لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم علما وفهما وتقى يا رب العالمين. وبعد، mahuli isuk nato pengajian amo tiyanaan nato hangad al-fiqh si mabay paglingkod-lingkod si kita ni Uray Masjid dia masjid nato amo nahin hukuman sin awal amoy mga lulunan dan asin sabil amoy ilong tabihan luhay teng ang lulunan dihaw pangajiw na to amo nahin pagtawa ko al-istijab nah ini mahal banget sebab tumahalong pakasuksihan si kita untuk mahasuk si Allah Ta'ala din niyaday pa in-ibadat si manusia di-main at pagsuci sebab yan ingatun na ito bagyan dihin ipag-istidya ulit hukuman si pag-istidya iban ulit kasunat-sunatan ada pag-istidya alin pa kita makakanto bago yung topic yan bahag labi marayaw tandaan na ito hamaan si kalima al-istidya sebab ini bahasa Arab bukan ini bahasa kita yang kita nabuus saja dari bahasa Arab in kalima istajja atau kan kalima al-istidja law mga sila tahu bahasa Arab kaya siya nung niya ng kalima الندوة إذا اسم الندوة تعتبروه الندوة أخص أما ini الندوة يعني سؤالان الندوة يا مسيرون dengan kalimah an-najwa istijab dengan najwa in habis an-najwa al-murtafi' min al-ard amoy niya makut lupa amoy niya makut amoy niya patas-patas apa bermakna sih an-najwa
Ang kau magjaban, mag-istinja. Ang kau amaupo, mag-istinja. Orang persupatan sing mag-istinja, iban sing punan sing kaptaran, ang najwa, ang inyong. Insya Allah si pangulama. Imana kaunayan ko. Wala pa si Mago. Kamuyanan si Manus. Ulang may kapalayan si Tao. Mayroong may mga naawang mga kasilyas. Yung mga siya, may sinihawin yan. Alikat na buwan. Nataw na. Tao mo magpagjaban. Lumayo-layo sa ito. Tao mo yan. Parakat. Naroon sa siya mga mahangin-mahangin. Kinapamahit ka. Naman ko tumako pa mga Jumpun. ha? Jumpun. Patay ko ba? Jumpun. Katian. Mga kati. Dahil na kau nga yung lamang nila mo yung lupa kaya buho. Yan. Ang patang niya, ang buho niya. Ang may nindadyo. Ay ka na niya ipaglawaw. Sarap, pag sila magjagan, makatagang sila linig mo daily, makatapok na kapag sila. Di sila kanita. Misan sila talong po na yung talayon. Ayaw sila kinukupan-kupan. Di sila kanita. Ngayon, kaya wala na mga liukuan, patakang yung yamabang yung yaman. Narupya. Namukuan. Angkat kata orang istijah dengan kalimah al-najwa. Lalu sikli orang kapal orang bahasa Arab. Hukum lalu dengan kalimah najwa. Surah wa dengan kalimah al-najah. Dengan kalimah al-najah. Kita mau disampaikan mana? Hukum kita di mana di bahasa Arab. Tahu nak? Innaja amo na rin bukton ko inuro na baka al-khalas amo'y pakalayin ko makain ka may tatutiyawag yung pag-istigya makalayin ko sa pagkaw na ko dengan pagkaw naglaro-laro ko makalayin ko rin nga mudahan iman silubi akan saya jawab alis itu ada kulimnya tu makna baka bahasa ada kulim makna tu simpang istijah in hadis simpang istijah izalatul kharijin najis abu ihunku lumbi najis himwa daina habo dan hawa bahwa sini amulen kumun iman pakuwaan sila distak wala amulen duhun pagi paglalo singkatan na disbuwa dan halalabayang buhay pagtag ka niya istidya ikaw buwan niya makakan amo na lang kay pagpaupo kawakan paglalo na ang may timana si istidya istidya yung kusyunan in hukuman si pag-istidya wajib hukuman wajib minal bawl wal ghaib pagpaupo pag-istidya lanuan mo yung bukuan wajib hukuman sihong daigdigwa bawl atau akan ghaib najis kapulan akramatullah dapat in hukuman niya
Insya wajib. Nasabut hadis dari riwayat si Imam Abu Dawud dari Aisyah radhiyallahu anha. Masa kita mengambil dari menunjuk pihak wajib si beristinja. Sabda si Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Idza dhahaba ahadukum ila al-ghaib." Apabila sabda si Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man kata orang yang yupaghaib patampak amulay jauh." Mau kamu patampak pagjajapanan. Ulo. Idza dhahaba ahadukum ila al-ghaib falyadhhab ma'ahu bi thalathati ahjar. Nah, tumana siasat dari Rasul sallallahu alaihi wasallam tubatu yastatibu bihim fa innaha tujzibu an. Usalunnya yang tolong ipaglah ipaglisip ini tolongnya pemerintah. Maka dan insyaallah menjadi kita pakai yang istinja batu itu salunkan dasar 500 tuan. Kalau bulan kami terlalu dimarah, ada iman yang mesti puluh ya. Dan kamu ini jangan tahu. Ini kamu sama jangan terpihak. Magpapalayo ng karawan. Magpapawag ng karawan ng ulang. Aw magpapakal ito dapat mga ulang urus. Now, magpapagsulong walang siya. Makasiyas siya rin. Mayroong tuwing. Sa yung tangan-tungan po, tissue. Ako tumungan. Tissue yung usalong mo ipaki. Menjadi bayar besar atau angkat dah sudah dengan lawan yang bersama Allah Subhanahu wa taala. Law wal istinja wajibun min al-qawl wal ghamid. Wajib in hukuman simpang istinja simuda dengan qawlihi atau waqad dengan amri ghamid abu yang tadi disebutkan. Satu keterangan di Bangladesh. Al-Masyhur Anjir Imam Abu Sudah lam yawal afdal illa bi afdal. Law si Imam Abu Sudah an yastanjiya bil ahkam. Kaya sa simpang istinja, tuwing mahutwa, minatang. Mamaya tuwing kares. Sumakawa, manjari rin sa kita makailan. At niya manjari ba? Manjari tuwing. Asaman si Rasul sallallahu alaihi wasallam napakaisimu imbang imajin tuwing. Nauli kami marayo. Batu isa-isa atau kan tubig isa-isa. Atau kan ilagi marayo dahon na ito. Ulit ba ito? Law si Imam Abu Sudah rahimahullah law niya wal afdal an yastanjiya bil ahkam. Ilagi marayo dahon. Usahakan naik mengistinja batu. Yastanjiya bil ahjar, habis ahjar. Thumma yutbi'aha bimma. Abu Mas'ud yang pakai sifat yang ampang ulama yang mulawan singkuri. Maka
Bahkan Nabi Ibrahim itu batu maka li'annahu yusilul 'ain sebab bang nagawa batu ma'in yakun hawi al-'ain wa yakun amoy najis na daw judge najis daw main bang main batu magapit na kumabangkas na ibangkas ipagpuglaw mo si bangkas ipag-igo si bangkas mo na niya kada ito si mga ulama illa bimara yawlaw niya al-afdal an yastanjiya bil ahjar thumma yutbi'aha bilma mahuyan pa niya paulan yan dinihanda si pagpagalitan. Pagpagalitan to, suway mo inasaman ka rin baka rin Facebook, tubat. At ang nandiyan sa mula mong katong, ang intuwin medyo niya. Kung saan naman bakat ako lang. Diha, sa tuwi sa bigwan, nabi na siya tubat. Nabi natin yung pag-usap. Pag-usap, muna-muna. Lingkod ka, lingkod. Ang biya, bukod biya. Bukod biya sinabong paglingkod ka sa mga kasiles one, kasiles pilitan, bawang pilitan, nagpilihan. Ang pwede mo ba kayo, iba ng sunat ang win. Bukod. Walang pagtasin, kaya bukod ka. Ipaunahon mo, kung bakay sila kong ibo. Bangkaw, sa lasakay niya, nangihi, iba ng sabat. Dua. Nangihi, pansin, number 2. Ipaunahon mo, laluan mo na yun ang kuha sinihin. Huwag mo na sila ko yan. Ha? Meron na sa akin, isang time para mag-iaya ng kamera, puso ko ito, kawo ko yan. Kung may sabi pa puso ko, bapan ko ngayon, naman anak ni, sabi kawang balita kayo ng hadith. Papahalin kita si Rasul sallallahu alaihi wasallam na ihalong anak ni, sabi kapatawang siksa, teka, no. Ngayon ang karubahan, ang mga dua, sisiksa, kung sa pangulang, kita si Rasul sallallahu alaihi wasallam, inambuhong pagdaramis sa magtutubig, inambuhong, kada la yastansibu, minalmaw, limang paliwo. Kaya walang riwayat, kada la yastansibu, siya ang ilang tabihan, tumapok na yung mga tusin. Apply. Unaw mo na yan, puso. Ang mga ayaw man isang kapuso ko talaga niya walihan mo na rin mo. Ayaw. Yan naman ka ito mo na lang po. Ako na kayo lang ito kahulitan. Okay. Na daw si Imam Nawawi rahimahullah ta'ala inya nagbiginda-binda ang kahalan sa halos. O niyan kayo na suwayo mo yung tinitong inuwan. O niyan kayo na hindi kung magbuho pagkaroon mo kaya ko yung tabahin niya makukuha mo anong kasi magpawa siya ng anak ihin. Pero kasabi niya ayaw sa sabang bakit mahinang sakit sinta ako isang ka naman sakit waswas sinta dua pagkuhan ang huli-huli o isa na ito kinukuhan magkuli-huli siya ito siya naman nangikuha nakahang ka siya inyan ikaw darat na siya parang iman inyan ito murhak nafsiyan wa
Ang siya mo, hindi ako sakit na may waswas ko sa basa. Nagagat to, iwa na. Pakong kuma, ako yung kuha niya ang laruan. Mabukas mo lang naman niya. Naman ka, nagtagwin mo ba? Laruan mo na yun. Bukuhan siya mo. Yan yung pagkuhan. Paglaro. Yung paglaro, pag kita makailan mo, di na mamalay na ito. Mamalay ka, nalalawa. At tawagan hanggang papusa ko yung pinto. Nakakunan ko mo, tandaan mo rin ha, amoy masupa, amoy, yan mo lang amoy nilang pintuan, amoy yung bukuhan sila. Yan. Hindi ko yan. Atas. Okay? Bukit. Yung bukit na rin. Kukunin na lang mo. Ikaw. Okay? Yung bukit. Ikaw to. Nangasaw niya na ka. Pero, ang kung siya nakatungan mataas. Ang dami na pa. Pag ikaw to, nakita ko ako pa. Talong dito, ganang tama. Sabi niya ito ang pakita ko yung na luming marasin. Okay natin. Nababog siya. Bawala ko. Napataw ko mamagay pa akong tubig. Opo. Nakuya ko lang siya. Mga ulama, inilang i-afwal bago kapag-pigo. Umusal na ako ba? Wasto ko sa siya. Ang pa ko siya. Bugawan siya. Tubig. Aman pinagawa. Ang yan ko labi na. Sa magpaita, maraming luwa. Amoy hantang sampai patu maini namun lumni ja sila lumni yan para sila lumni yan ento bi maini paktas sila lumni nah nanti pa mo lumni mapay mo to ang paong naman to okay na to atin yung sopa na kailan mo na sa pilya ako pa. Paglaro ko bihatin ako siya. Pagkita ko ay mga namin, okay na. Tayo mo na siya. Tayo mo na siya. Isa ako sumabayan ko, kaya ako mayroong tumig. Nakakala ko ako na siya. Pagkas mo na hinatihan. Hindi ko. Marfun ng siya, hindi ko. Piyalabay na siya. Piyalabay na. Naman mayroon tubig, mayroon din sa pa. Ano mo na? Imulang ko ang mga pagalian sa kali. Doon ko hagintungan ang mga buong. Buong. Naglabot ng India. Dia dan ikut kahwinan. Supaya semua orang sincere. Dapat semua. Amurai alam si Bukal. Dapat dari itu dibandingkan. Apa mana itu? Dapat lepon mo naman pag kita. Why kung saan masahan? Why tuwid? Why na? Daw sa mga naman. Manjari istinja misal pupun siya batu iban sing tubig bago niya ma-intusa ano na so niya ma-intusa muna
أن يكون جامدا. Hikawa lain أن يكون طاهرا. Hikawa أن يكون خشنا طالعا لعين النجاسة. أن يكون جامد طاهر طالع النجاسة. فغير المطلوب غير الطبيب menjadi subuh lihat banggaan insya Allah supaya keaunannya jadi hati sinjamit matuas hati matuas bukan siap liquid bukan siap liquid. Lihat ini jadi menjadi besar. Jadi apa yang malah liquid yang tengah malah pinikan tahu kita pun tidak mau tapi ya takut ini jawab dulu ya ada terus menjadi lihat teman-teman umum kau ni nak buat ini binigyan malaki ikram lalu pasal mayroon na tuloy mayroon na laptop na ikaw guna supaya siya jadi pasal pakain ay dulu. Nah ini kawannya supaya siya pahir supaya siya suci isang materi bukun suci bukun malaki lautan nah kita tahu Nabi ada pembantu gelar kuat bayu kelaran kuat baik ini mengatakan mau pagi awak naik sakit timu ke pasar naik sakit Nabi ada nanti ke pasar kalau kita mulai kau istinja hal yang saya mencari mati sebabnya najis ini kalau istinja najis. Nah dikatakan ayyakuna qali'an khashinan qali'an li'ainin najasah supaya ta'awnan dia qali' maka'i lumbi maka'i awnan makas bisa maka'i sa kampan na siya ng paglakad kasi mga batu amoy pilaras ka ng malayo batu pilaras atau yung mga sabi mga cellphone niya alam mo siya pero pwede yun siya sana ang dinsyo alam mo siya ito kasan naman inihin ko na rin putay na amoy case niya inihin ko na yung cellphone ko lang sari na tawag ka naulit cuma tu pagtatap ini pada sis baru ini main paglalu pun cuma gambar nama paglalu nah ayo kau dipakai kau yang mengasah atau yang mengadahul kuat daun saya lumayan saya dan yang bukai kau dia tu pakai sin najasa. Nah anda bagi kaunan dia jadi atau masuk ke dalam liquid tahir untuk siapa najis qali' najasa pakai najasa najis dia bisa secara bisa
supaya at least makatulong kayo. Ang taong piso mo kayo. Sa araw pa ko sa mga facilities, alhamdulillah. Nakuha na ito bisa. Mo. Urong bihan. Kung may sabag may pahapon sa teman ng iskatuan, dahil para yung kulabis mo mo. Dahil lahat sa mga tayo, kapihan. Laway ng pagin. Kasi, bagay sa mga mo. Dua. Tuh, pagkita palong pepan, ganap pa, ito man din. Suway siya yung pag-iin mo malalunas. Pag-iin mo malalunas. Nah, amo yan tuwing tungod sila mong pangkalan, bihan. Ako yan, kailangan isang siya manjari ipag-istidya. Dahil ka mga kailangan sinsara. Dahil manjari ipag-istidya, haram, magkana mat'uman ni Adami. Ang yung pagkaon sa manusia. Ya siya. Long tabay. Aura-aura ako ng Ilapan. Nakakit ako bread, toasted bread. Ako kasi may toasted bread. Alam mo, tanap na siya ini. Okay mo na toasted bread. Alam mo, flavor niya. Mandiyan ako sa rumah. At tawag kami ang mga sandwich, mo naman dyan. Lahat juice. Ito man dyan siya. Na, yung Rasul sallallahu alaihi wasallam na naglaro hindi man dyan niya. Damit yan, hindi isang man dyan. Amuin kakaon sigmana sila bangsa ni pupunhatan mo yung tabihan akaon si bangsa ni ano pagkaon si bangsa ni kami bukok in bukok nasa puto na hari in bukok akaon si G kami ang pinipagkaon ito si G si bukok na wawang ta'ala ilatan nila amo pagod niya. Itanto kaya na stay by na si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Imbuko pagkaon si tayo ng saji. Abu Adlaw in Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Sa hadith sahih Muslim. Nang lawag siya bato yung istidya dahon niya pa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Magsakali dahil noong man aw naras Abdullah bin Mas'ud buko wala na kita si Rasul sallallahu alaihi wasallam qala la tastanju birrabth wala bil'iqam fa innahu zadu ikhwanikum min al-jinn. Ayaw yung pag-istidya in buko iman sinamuhin lang tabihan najis mati bukas na yan sa wabing bukok yan sa kasi Rasulullah bagong si kanaw tayo magwali ibang sakit ini pag-ibukan si Rasul sallallahu alaihi wasallam pagpapagod na yung sinamuhin iyamutan sinarang Islam alam sa ibang sakit so yan kita magpapagod kung kita mo yung mamliwalakan, kung kami ada mga si mga ibabayaw na umar na supay mga sakit, ang mga pagkasipin kaunan, yung mga kaulaman na kami hindi man dyan lang na ayaw ko kapag labay sa mga basura ng mga najis, kung sa pangitang ng mga basura. Okay, walang tao ilang yan
sila makukap na sila kung pagko, tas na-tepkaw na ang pagko. Napakukayaw yung mga dayat na yung mga nanisisimaw na lukaran na amahan, makakatulong ng nakaulo. Wala na kami nung nagkakitan. Yung tangang pagkarahan na kami nung nadayat naraman natin sa nung nagkakitin. Kasi yung mga adat, ang bilang pagkaw, wala ko si Parila. Supaya, kayo bilang may katawag tayo mga na pangsatin na di sila kayo nung amahan na tawagan ng tabihan punta ng utara na pagkaw. Dahil na mga haram, di siya manjari, usalong ipag-istidya, kata simpulong na amun aw na halwa. Amun aw niya halwa siya siya. Kaya siya pagkaw si manusia, pagkaw si bangsa jin, iman na siya mga law na mga kakitaan. Ha? Yung mga kitab-kihan. Kung mukha kung tinilip ko niya, itapuan sa mga itapuan. Tapos, yan naman dyan. Imbihan. Yang laman, sinagawa siya. Na, tawagan ko mga sulat hari, sulat mga feb, oo na. Yan naman dyan. Amoy lang ito sa mga karakter. Ipat na mga bihan, suway na sumunod. Suway, sumunod. والاستنجاء واجب من البول والغائط والافضل ان لم يفضل ان يستنجي بالاحجار والاستنجاء موصل لو نبت ثم يتبعها من ماء مقلويا فورا شبه ويجوز لمن منجل ليس ان يقتصر على الماء ام يطبق سنج موصل منجل او على ثلاثه احجار وطوبه tumat ko. Bang siya sinunod siya, okay, siya may tubig. Tubig siya siya, wayron ba ito? Okay rin siya, pag-itong kariya siya. Hiyapo ko karoon. Amati na rin. Amo yan tubig, labihan. Na, فإذا أراد الاقتصار على أحدهما فالله أفضل. Kapag mababayaan mo, nasadyan pa kayo, maong ba ito, maong tubig mo. Sa ikabayan mo, sadya, ulit labi marayo yung tubig. Dari marayawin, tubig, dahil nah, sumakaw ang pakakal, kung sinaw na mawajib in tubig ito manjari, makaisi yung tabihan, batu, au situation ito manjari, makaisi ng batu. Kasi biasa apabila النجس انتقل عن محل خروجه والمشرع lima tahun gimana saya ngawin bukuan gimana sambil niya pamunsakkan untuk orang sana namun itu bang sakali ati ko naging tawin ko yung tawin ko naging na pagpunte tayo naglilingkod akala ko napaglingkod ko na najis kaya nakatakot di malang nahalaw ko na sa magsalima sumay na ko sa ito di na lang tumawul sampai tak gimana ng virus limatak ng virus sumay na ulit ko sa lugar sumay na ko siya tuloy na damit niya na yung mga situasyon na mo yun sumay na siya tubig na to apabila muntimahay na mo ulit na siya iyon simba to hal yan sumay
Sinja, ang biyatiin, mag-uulaw si Casillas, okay mo na yung si Casillas, nagpilista, okay mo na yung nagsasilpo na loob, na yung mag-transaction na loob si Casillas, yung na mo. So, itatpulingan kung naman naman rin ako ang siya, pag-istinja, sumaya kita rin, maawang ka sa akin ito, hindi natin siya ang kaunaan, gusto mo pag-ipulin na ito, mawakan, araw-araw pa na sumo, siya ang masukan ng magkaan, hindi kita masukan. Tuan, anong dapat? Alam dapat kung Anong dapat? Oo. Hindi na lang tuloy. Oo, mayroon dapat. Paano na siya? Sa sige man ang mga istinga ang putong nila yan, yung sarap sila. Yan pang dyan. Di man Ako yung putong alaw. Ulang na kasisyanto na Ginaman pa yung kayo. Inyan ko ikabudahan. Ikabudahan. Tiap ikabudahan, kailangan siya. Pagkama, inyan tulong si pangakama kung dahil sa kasakit. Kung sakit ko lang na pagkasensimat ko kaya man mula ako. Ako kaya man ang kababayan, pag-ilo, pagkalalo kayo pag-ilo. Kung kayo man ang magpuan na salda sa rayo siya, ipag-ilo siya kayo man ang kababayan, so ay lang niya laluan ng hawak, yung partner, yung private partner, sambil lang niya halaw. Amoy siya kurang-kurang lang niya, maigi na mo yung lana-lana halaw, sa mo lang yung piharong niya. Kumatingog na lang niya ako na ulo. Sinamoy maigi ko. Nangyay ko naman. Sa ginawa mo subhanahu wa ta'ala, aw niya panjali niya amaran kayo, liman jali tahayan. Aw niya sabi kayo walang 50-50 tahay, 50-50 basa, yung sinlips tayo eh. Naaw niya kayo manan, dito panjali tumahay kasi mga mata-amata kayo, hindi tayo. Amok na rin ito, na nabubuhaan na Diyos. Narang mo, pasok na patahayo mo itong yan. Ako hindi mo mamatukas. Kita mo doon. Is ayaw yung namuin iyan. Kung wala kayo namuin lang na, hindi na ipapahilang siya. Misalnya na mo yung kuwasin ka po, kuwan mo. Panguyan kita kung doon, ako pa saan? Kapin. Sa tindayaw sinakami silang piyanin na niya. Yan yun. Kung hindi na kumano kung itang along-tungod kung awang siya. Awang siya niya. Awang. Malakot-lakot siya. Oo. Na, yan yun na. Ano yung hindi naman oo mo ka lang. Ang sipaganong diya pa, nandiyan lang kasi ba ko. Amin maramo sa design. Kami sumarang-sarang pa siya. Sarang-sarang. Amin ka na ikaw. Kapag gun. Bato mo yung bukong siya mailig. Bukong niya simpat mo ang mga rakat niyo. Isang ito eh, maglalog sa dyan. Awe si mga kayo na pagkuhan o kubay. Makasak. Makasak-kasak siya. Ayaw isang makasak na doon. May matarama siya rin. Kapalik ko lang. Laptop yan. Kasap siya. Na, balikan niya. Inagawa kasas-kasas. Kaya natuan. Habis sabi. Habis sabi. Ang bato, dipindi na. Manjari rabat ko puti. Maklasipan mo na simbarang. Imang hilaw ito pandamikan eh. Mukha pa ito na. At inilumingkod na dyan ito. Naon kayo na nun sa mga uwi kagita. Huwag na ba? Palago Kung kayo na, sa mga kasi hindi na